Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, September 5. Vice Mayor Gonzales iginiit na lehitimo ang pagka-award ng flood control project sa kanilang construction firm. Angeles City, hindi kabilang sa pilot program para sa operasyon ng motor taxi ayon sa City Council. Mga target ng manhunt at anti-drug ops nasa kote ng PRO3. Alex Ayala, makakatapat si Kayla Day ng USA sa semis ng Guadalajara Open. Diwa ng Paskong Kapampangan, ramdam na sa pagbubukas ng Giant Lantern Festival 2025. Wala kaming ghost projects at lehitimo ang proseso ng awarding sa aming kumpanya. Ito ang nilinaw ni City of San Fernando, Pampanga Vice Mayor Aurelio Brenz Gonzales matapos may sa publiko na ang kanilang kumpanyang AD Gonzales Jr. Construction and Trading Corporation, ang isa sa mga top contractor ng flood control project sa lalawigan ng Pampanga. Giit pa ng mambabatas, maayos at hindi mo substandard ang kanilang mga ginawa. May report si Paulo G. Santos. Bagamat sinubukang awatin ng kanyang staff ang pagtatanong ng media, hinarap ni San Fernando Vice Mayor Brenz Gonzales ang ilang tanong ukol sa mga flood control project sa Pampanga na nai-award sa kanilang pamilya. Sa kick-off ceremony ng Giant Lantern Festival, sinabi ni Gonzales na totoong nakakuha ang AD Gonzales Jr. Construction and Trading Corporation ng mga flood control projects sa lalawigan. Sa research ng CLTV 36 News sa sumbong sa Pangulo website, lumalabas na aabot sa higit 623.9 million pesos ang halaga ng mga proyektong napunta sa kumpanyang itinatag ni dating Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales. Alam ko naman po na marami po mga balita na lumalabas ngayon sa iba't ibang banda. Ang AD Gonzales po, totoo po yun. Tayo po ay nakakuha ng proyekto. Sumali po tayo sa bidding sa DPWH. Mapagmamalaki ko po na lahat po ng proyekto ng AD Gonzales, wala pong ni isang ghost project, wala pong substandard. Kahit puntahan nyo pa po yun, maayos po yung ginawa ng AD Gonzales Construction. Maayos po lahat ng proyekto. Paliwanag ng Vice Alcalde, hindi pa siya pinapanganak ay kontraktor na umano ang kanyang ama. The reason why I took civil engineering in college is because my father is a civil engineer. He is a contractor. Kaya tayo po ay naging civil engineer, and nung nag-graduate po tayo noong 2018, and when we passed the board exam, itinuloy na po natin yung construction business. Tayo na po ang tumayong presidente ng AD Gonzales. Hindi po sikreto yon, hindi ko po ikinakilala yon na isa po akong contractor at isa po ako civil engineer. Samantala, pinabulaan na naman na nakababatang Gonzales ang kumakalat na video kung saan makikita sa paliparan na umaalis ang kanyang ama. Actually, yung video na po na yon na napapanood po natin sa social media, sa TikTok, yung video na po na yon, actually, that was taken, I think, noong August, nung hinatid po ng aking ama, ang aming nakababatang kapatid na babae para mag-aral sa San Francisco. I think na-repost lang ng na-repost, pero after 1 week, umuwi na po siya. Ngayon po actually nasa San Fernando. Kanina kumain siya sa isang restaurant dito sa San Fernando. Actually, nasa bahay po siya ngayon sa San Fernando. Dito po sa Pampanga. Kabilang sa kasalukuyang iniimbestigahan ng Senado at Kamara ang ilang malalaking kontraktor na umano'y malapit sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Sa gitna ng lifestyle check at aligasyon ng irregularidad, naninindigan si Vice Mayor Gonzales na malinis ang kanilang pamilya at handa silang makipagtulungan sa anumang investigasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Guilty sa mabibigat na kasong administratibo si dating Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineering Office Engineer Henry Alcantara. Ito ay ayon kay Secretary Vince Dizon. Paliwanag ng kalihim, patunay ang desisyon laban sa dating District Engineer na seryoso ang ahensya sa kampanya kontra katiwalian, lalo na sa mga proyektong hindi napapakinabangan ng publiko. Binanggit ni Dizon na si Alcantara ay napatunayang may sala ng grave misconduct, gross neglect of duty at yung pagmabibigat na paglabag sa nakasaad sa 2025 Rules on Administrative Cases in the Civil Service.
Dagdag pa ng kalihim, susundan ng hatol ang paghahain ng criminal case laban kay Alcantara at iba pang opisyal na sangkot. Kabilang dito si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Construction Section Chief Engineer JP Mendoza at Accountant 3 Juanito Mendoza. Diet Edison, ito ay malinaw na mensahe na hindi palalampasin ng mga opisyal na kumikita mula sa ghost projects at substandard works. Nauna nang sinibak ng kalihim sa pwesto si Alcantara nitong Huwebes, September 4, kasabay ng kanya naging pagbisita sa isang ghost project sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan. Sinimulan na ngayong Biyernes, September 5 ang pagkukumpuni sa bridge deck ng New General Luna Bridge na matatagpuan sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Cabanatuan City. Responsable sa joint venture project ang Christian Ian Construction Corporation at Redcore Construction and Trading Corporation, kung saan nakapaloob ang replacement ng steel deck at partial redecking sa span 10 ng tulay. Pinatayang aabuti ng 2 linggo ang repair works. Bunsod nito, pansamantalang ipinagbabawal ang pagdaan ng mga heavy vehicle patungong lungsod dahil tarado ang apektadong bahagi ng tulay. Pinapayagan namang dumaan ng mga light vehicles sa lumang General Luna Bridge. Subalit na itinakdang vertical clearance na 2.40 meters. Para sa mga apektadong motorista, narito ang alternatibong ruta. Dumaan sa Felipe Vergara Bypass patungong Cabanatuan at papunta sa Carmen Road. Ito naman ay papunta sa Santa Rosa, Tarlac Road at lumabas sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Hangad ng Department of Education na mabigyan ng pagkakataon ng mga lokal na pamahalaan na humawak ng school building projects. Sa akbang na ito, hindi na lamang raw aasa sa DPWH sa pagsolusyon sa classroom backlog sa bansa. Narito ang balita. Isinusulong ng Department of Education o DepEd ang panibagong polisiya na magbibigay daan sa mga LGU na direktang magsagawa ng classroom construction. Ayon kay DepEd Secretary Sani Angara, mababawasan kundi man tuluyang maiwasan na umasa sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa pagtatayo ng mga classroom. Anya, matatanggal ang mga pagkakaantala bunga ng burokrasya at magamit ang mga may kakayanan sa komunidad sa mabilis sa konstruksyon ng mga school infrastructure. Bawat silid-aralan na naitatayo ay nagdadala umano ng pag-asa at oportunidad para sa mga mag-aaral. Ngunit kapag natatagalan ng konstruksyon, mas mahaba ang panahong nasasayang sa paghihintay ng mga bata para sa kanilang edukasyon. Sa panukalang ito, hihilingin ng ahensya na mabigyan ng permiso sa 2026 national budget na payagan ang mga qualified LGUs na may kapasidad na humawak ng school building projects. Mananatili naman sa DepEd ang tungkulin sa pagbubuo ng standardized designs at safety standards habang ang DPWH ang mangangasiwa sa proyekto sa mga lugar na kailangan ng national oversight. Pinag-aaralan din ng sistema para sa accreditation, technical assistance at pagpupondo sa mga nasabing proyektong pampaaralan para suportahan ng mga low-income LGUs. Simula nang umupo noong Hulyo ng nakaraang taon, nakalikom na si Angara sa tulong ng private sector na nagkakahalaga ng mahigit 458 million pesos. Nagresulta ito sa pagpapatayo ng 84 na bagong classrooms at iba pang mga proyekto. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa pag-usbong ng mga ride-hailing application, nangangamba ang ilang traditional public utility vehicles o PUVs, lalo na mga tricycle driver, sa epekto nito sa kanilang hanap buhay. Dahil dito, madalas ito maging sanhi ng alitan sa pagitan ng mga motorcycle taxis at todas sa Angeles City. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Bukod sa mga bus at jeep, parte na rin ng transportation system ng bansa ang mga tricycle sa kalsada buhat pa noon. Ngunit kasabay ng pag-usbong ng teknolohiya ay ang paglitaw ng mga motorcycle taxi na maaari ng i-book sa pamamagitan ng mga ride-hailing apps. Ito ang tinatawag nilang Transportation Network Service Vehicle. Ayon sa mga commuter na aming nakausap, convenience at pagiging cost-effective ang pangunahing dahilan
ng paggamit nila ng TNVS. Mura po, tsaka mas mabilis po yung mabilis po, tsaka nakakasingit po sila sa traffic. Mura po, affordable po. Kasi usually po, traffic ngayon, kaya yung motorcycle po kasi single, nakakapagsingit-singit sa traffic. Kaya naman nangangamba ang legal, regulated at registered na tricycle drivers sa pagkalugi o pagkawala ng kanilang paghahanap buhay. Fair wishes sa mga tricycle driver. Lumiit ang kita namin. Yung mga pasahero kasi hindi na sila naglalakad. On the way, lalo na kami, nakapila kami. Tapos sila namamasada, walang prangkisa. Kami kumukuha kami. Tapos yung pamasahe namin, kinukumpara nila sa pamasahe nila. Sila, wala naman kasi silang prangkisa. Hindi namin gusto na pigilan sila na maghanap buhay. Pero sana gawin nila sa magandang paraan na hindi sila makaka-apekto ng kapwa driver nila. Dahil dito, madalas itong maging sanhi ng alitan sa pagitan ng mga motorcycle taxi riders at mga tricycle drivers, lalo na sa Angeles City, Pampanga. Kamakailan lang ay viral sa social media ang isang video kung saan makikita ang rumble sa pagitan ng mga trike driver at riders. Nakapanayam din ng CLTV 36 News ang ilang TNVS riders at kanilang ibinahagi ang kanilang karanasan sa pamamasada. Naharas na rin ako. 2 beses na rin ako inundayan ng patalim. Pero hindi tayo lumaban dahil inuna natin na yung mga kasama natin na pag tayo ay lumaban, baka mas malalo pa, mas lalala pa yung magiging sigalot ng mga riders at TODA. Mayroon na rin umanong insidente na maging ang pasaherong nag-book sa kanila ay nakaranas rin ng pangaharas. At hindi lang po, take note, hindi lang po ang mga riders ang hinaharas dito. Experience din po yan ng mga commuters. Meron na rin po insidente na nakasakay na ho yung pasahero, hinila po yung buhok ng pasahero at nahulog. Kinonde na naman ng Angeles City LGU ang mga away pisikal sa pagitan ng dalawang kampo. Ayon kay Angeles City Councilor Rocco Del Rosario, bukod umano sa hindi ka nais-nais na resulta nito, maaari pa umanong may madamay na bystanders o kaya'y commuter sa kanilang gulo. So Angeles City condones violence and if we do encounter future escalations po na will lead to violence which could not just harm the drivers but potential bystanders and passengers, we will issue immediate suspensions po, executory sa mga involved po sa ganun pong incidences po. Gayunpaman, nilinaw ni Del Rosario na bagamat umabot na sa Region 3 ang pilot program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa operasyon ng mga motorcycle taxis, hindi umano kasali dito ang Angeles City. Angeles is not part of the pilot program na in-establish po ng Technical Working Group together with DOTR, LTFRB, and LTO. So sa pilot project po nila ng first phase, it includes Manila, Cebu, and CDO. Ngayon sa second phase ng pilot project nila, which will expand to Region 3 and Region 4A, kailangan po muna nila ng Memorandum of Agreement with participatory LGUs na gustong sumali sa pilot project. Ito umano ang dahilan kung bakit iligal ang operasyon ng isang ride-hailing company na parati rin umanong sangkot sa ilang issue. Sa makatuwid, tutulong pa umano ang LTFRB at Land Transportation Office o LTO sa pag-aresto at pag-impound sa motor ng mga kolorom na rider. Ang application po ng Maxim na nakakapag-apply po ng riding capacity ang public is hindi po allowed sa Angeles. Wala pa silang legal capacity to operate yung transport service nila sa Angeles po na si LTFRB, ang sinabi po niya sa amin is wala pa po sila dapat extension na mag-pilot dito po sa Angeles. And si LTO naman sinabi sa amin na pag-kolorom sila, LTO will assist Angeles for apprehensions. Gayunpaman, nauunawaan umano ng LGU na nais ng mga commuter ang mas murang pamasahe kagaya ng naibibigay ng mga motor taxis. Kaya naman,
Sisiguraduhin umano ng komite ni Del Rosario na tama at masusundan ang Fair Matrix para sa mga TODA. Requirement po ngayon na nakapaskil po ang kanilang Fair Matrix sa loob, and there's a number at the bottom na pag meron pong hindi tama na paniningil, pwede po tayo mag-report dun sa ating Complaint Action Center and Complaint Action Desk, and immediately po ma-fine po at ma-penalize po kung hindi sumusunod. Bukod dito, pabor naman umano ang Angeles LGU sa inobasyong kagaya ng mga ride-hailing apps at pati na sa paggamit ng mga motorcycle taxis. Kinakailangan lang umano muna na magkaroon ng isang konkreto at epektibong guidelines mula sa Kongreso para dito, lalo na't bukod sa traffic flow ng syudad, makakaapekto rin umano ito sa kabuhayan ng mga PUVs at pati na sa kaligtasan ng mga commuter. 60% ng halos ng vehicular accidents, nangyayari po yan sa two wheels. So kami bago pumasok si Angeles dyan, gusto muna namin ng clear guidelines from Congress on how we should approach this. Once they do come up with the guidelines and we do know how to monitor them, i-welcome po siya ng Angeles. Pero we will prioritize the companies na mababa or nearly zero incidents ang rates ng accidents. Dagdag ni Del Rosario, nais rin umano niyang maisama ang mga TODA sa mga ride-hailing apps para hindi sila mapag-iwanan ng inobasyong ito. Samantala, nagpaalala naman si Del Rosario sa mga commuter na patuloy na mag-a-avail ng transportation services ng mga motor taxis na siguraduhin at i-consider ang kanilang safety tuwing sasakay sa mga ito. With the consideration of your safety, especially sa ating pong mga two wheels, 60% and to almost 70% ng lahat ng mga accidents po natin dito sa Angeles comes from two wheels. So if you do avail of the transport service sa kanila, we do hope na safe po kayo. And also as a reminder po is wala po silang covered insurance po if in case there's an accident. So at your own risk po yan po. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ang mga pagdinig ng Senado at Kamara para sa panukalang 2026 national budget. Naniniwala ang mga mambabatas na may papasa ito bago matapos ang taon. Kasabay ng panawagan maging malinaw at pagkakatiwalaan ng paggasto sa pondo ng bayan. Magbabalita si Jody Mercado. Tiwala ang dalawang sangay ng lehislatura sa bansa na mararatipikahan ng pambansang budget para sa 2026 bago matapos ang taon sa kabila ng muling pagsusuri ng Department of Budget and Management o DBM sa ilang bahagi ng National Expenditure Program. Ayon kay House of Representatives spokesperson Princess Abante, patuloy ang isinasagawang deliberasyon ng pondo sa mga bahagi na walang nakikitang problema habang hinihintay ang paglilinaw ng DBM sa mga bahaging may obserbasyon. Sa katunayan, nagpahayag na raw ng kahandaan ng mga party leaders sa Kongreso na magtrabaho ng lampas sa regular na oras upang maipasa ang General Appropriations Bill sa itinakdang panahon. Iginiit din nila na hindi dapat ibunton ang sisi sa Kamara kaugnay ng issue ng congressional insertions, lalo't mahigpit ngayon ng pagbabantay ng publiko. Samantala, sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na prioridad ng Senado ang pag-aproba ng mahigit 6.7 trillion pesos na national budget sa kabila ng agam-agam ng mga pinuno ng mababang kapulungan. Tuloy raw ang pagdinig sa itinakdang mga petsa upang maiwasan ang anumang delay. Bilang chairperson ng Senate Committee on Finance, binigyang diin ni Gatchalian na ang kanilang layunin ay maipasa ang isang maayos at pagkakatiwalaang pambansang pondo para sa patuloy na pag-angat ng ekonomiya. Matatanda ang inatasan ng Malacanang ang mga ahensya ng gobyerno na muling repasuhin ang kanilang panukalang pondo dahil sa posibilidad ng budget insertions. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa tuloy-tuloy na operasyon ng iba't ibang unit ng pulisya, 3 individual na sangkot sa mabibigat na kaso ang naaresto sa magkakahiwalay na lugar sa Central Luzon. Nadakip ang top most wanted ng Pilar Bataan matapos ang 12 taong pagtatago. Habang sa Albay, naaresto ang most wanted ng Peñaranda, Nueva Ecija. At isang senior citizen naman ang nahulihan ng 1.3 million pesos na halaga ng shabu sa Bulacan. Naritong report.
Patuloy ang pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa kriminalidad at iligal na droga, makaraang masakote sa magkakahiwalay na operasyon ng 2 most wanted persons at isang drug suspect sa iba't ibang lalawigan. Sa Bataan, matapos ang mahigit 12 taon ng pagtatago, nadakip na ng Bataan Police Provincial Office ang top 3 most wanted persons sa provincial level at top 1 most wanted sa bayan ng Pilar sa isinagawang manhunt operation sa Dasmariñas, Cavite, madaling araw ngayong Biyernes, September 5. Nahuli ang suspect na wanted sa kasong murder bandang 12:15 ng madaling araw sa Purok 5 Barangay Langkaan 1. Pinangunahan ng Pilar Municipal Police Station ang operasyon, katuwang Regional Intelligence Unit 3, Bataan Provincial Intelligence Team at Dasmariñas City Police Station. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad ang akusado para sa kaukulang kaso. Sa probinsya ng Bulacan, arestado ang isang 63 anyos na tricycle driver matapos mahulihan ng mahigit 1.3 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation ng pulisya sa bayan ng Kalumpit. Kinilala ng Kalumpit Municipal Police Station ang suspect na si alias Sacho, residente ng Barangay San Marcos. Nahuli siya sa aktong pagbebenta ng droga sa Barangay Palimbang gabi nitong Miyerkules, September 3. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Leopoldo Estorque Jr., Acting Chief of Police, nakuha mula sa suspect ang humigit kumulang 200 grams ng shabu na nakapaloob sa mga sachet at plastic bag, kasama ang ilang drug paraphernalia tulad ng timbangan at empty sachets. Tinatayang aabot sa 1,360,000 pesos ang kabuang halaga ng nakumpiskang droga batay sa standard drug price ng Dangerous Drugs Board. Isinagawa ang inventory at documentation of evidence sa harap ng mga kinatawan ng Department of Justice o DOJ, media at lokal na opisyal ng barangay. Naharap ngayon si Sacho sa mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At sa Nueva Ecija, sa Ginobatan Albay na naaresto ng mga operatiba ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO ang Municipal Most Wanted sa bayan ng Peñaranda sa ikinasang manhunt operation nitong Miyerkules, September 3. Ayon sa ulat, 4:30 AM nang madakip ang 42 anyos na suspect at residente ng Barangay Las Piñas, Peñaranda sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong lascivious conduct sa ilalim ng Republic Act 7610 na may piyansang 200,000 pesos. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng Peñaranda MPS. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa pagpapatupad ng rehabilitation project sa Abacan River sa Angeles City, umabot na sa 241 na pamilya ang voluntaryong nagbaklas ng kanilang mga ari-arian bago pa man ang itinakdang deadline. Kabilang sila sa kabuuang 380 families na natukoy na sakop ng proyekto base sa report ng city officials. Tiniyak naman ng local government na makakatanggap ang lahat ng maapektuhang pamilya ng tulong at benepisyo alinsunod sa probisyon ng Urban Development and Housing Act of 1992 o LINA Law. Ang gagawing rehabilitasyon ay bahagi ng mas malawak na hakbang upang muling ayusin at linisin ang Abacan River upang masolusyonan ang matagalang isyu sa basura at pagbaha. Ayon kay City Information Office Chief J. Pelay IV, tuloy-tuloy ang koordinasyon ng pamahalaan sa mga apektadong residente upang matiyak ang maayos na paglilipat. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Papayagan pa rin makapasok sa bansa ang paparating na imported rice shipment hanggang kalagitnaan ng Setyembre. Pero ang inangkat na bigas na lalampas sa itinakdang petsa, pababalikin na lamang sa country of origin. Narito ang balita. Nilinaw ng Department of Agriculture o DA na papayagan pa rin makapasok sa bansa ang mga shipment ng inangkat na bigas hanggang sa kalagitnaan ng Setyembre sa kabila ng umiiral na 60-day import ban. Paliwanag din DA spokesperson Arnel de Mesa, saklaw nito ang mga imported rice na naipadala na bago ang tigil importasyon. Sa susunod na 2 linggo sa ports of Manila, Cebu, Davao at Cagayan de Oro. Sa inilabas sa kautusan ng Bureau of Plant Industry o BPI, dapat ay nakalabas na ang mga inangkat na bigas mula sa bansang pinanggalingan nito bago matapos ang Agosto at makarating sa Pilipinas bago hanggang September 15.
kung lumabas ng August 31 ang shipment, hindi na raw ito papayagang makapasok pa ng bansa at ibabalik na lamang sa country of origin. Samantala, exempted sa ban ang mga espesyal na uri ng bigas gaya ng Japonica, Basmati at glutinous varieties mula Vietnam, alinsunod sa naunang kasunduan. Ipinatawang ban sa pag-aangkat ng bigas dahil sa pagsisimula ng anihan ng palay sa bansa at matulungang makabenta ang mga magsasaka. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inihain sa Senado ang panukalang batas para mabigyan ng benepisyo ang mga tinaguriang waste workers. Isang hakbang raw ito upang kinalanin ng ambag ng mga basurero at nangangalakal sa pagpapanatili ng malinis at malusog na pamayanan. Narito ang balita. Muling inihain ni Senator Loren Legarda ang panukalang batas na magtatakda ng pamantayan sa trabaho ng mga tinaguriang waste workers bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa kalusugan ng publiko at pangangalaga ng kalikasan. Batid raw ng mababatas ang peligro ng nasabing mga manggagawa sa kanilang tungkulin sa pangongolekta at pagtatapon ng tone-tonadang basura araw-araw. Gayunpaman, karamihan daw sa kanila ay may kinakaharap na suliranin sa safety hazards, mababang pasahod, job security at diskriminasyon. Kaya naman sa naturang Senate Bill, kikilalanin na ang mga ito bilang mga formal na empleyado ng gobyerno, mga kumpanya at mga kooperatiba at informal workers na mas kilala bilang basurero o scavengers. Nakasaad din dito ang pagbibigay ng iba't ibang benepisyo tulad ng insurance, hazard pay, sapat na kagamitan, serbisyong medikal at pagkakaroon ng kinatawan sa Solid Waste Management Board ng mga LGU. Ang oras ng trabaho ng waste workers ay hindi dapat lalampas sa 8 oras at kung sosobra, dapat silang bigyan ng overtime bukod pa sa holiday pay. Sa oras na may sa batas ang panukala, bubuo ng guidelines ang Department of Labor and Employment o DOLE na magiging mekanismo para sa patas at ligtas sa kondisyon sa pagtatrabaho at security of tenure. May papel rin dito ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Environment and Natural Resources o DNR at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa pagsasanay at accreditation. Giit ng mamabatas, paraan ng Senate Bill upang kilalanin ang ambag ng waste management industry at may taas ang dignidad ng mga waste workers sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. 5 barangay sa City of San Fernando, Pampanga ang nanguna sa 2025 Barangay Environmental Compliance Audit para sa City Assessment Level batay sa social media post ng Department of the Interior and Local Government o DILG CSFP Field Office. Ang City Assessment Committee na nagsagawa ng pagsusuri ay binubuo ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO, City Information Office CIO, Mother Earth Foundation, Center for Emergency Aid, Rehabilitation and Development Concern Incorporated at DILG CSFP Field Office. Kinilalang Barangay Malpitik bilang highest ranked barangay at siyang magiging kinatawan ng lungsod para sa nalalapit na provincial assessment. Ang mga top performing barangay sa regional level ay gagawa ng plaques of excellence at cash prizes bilang suporta sa kanilang mga programa at proyektong pangkapaligiran. Layo din ng BECA na magbigay ng economic incentives at tiyakin ang pagsunod ng mga barangay sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2002. Mainit na sinalubong ng Angeles City Tourism Office ang delegasyon mula sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental para sa isang cultural exchange at culinary experience sa lungsod. Pinangunahan ni Acto Officer Louie Lazatin ang pagtanggap sa grupo na kinabibilangan ni Negros Occidental Board Member Arthur Christopher Maranyon at Provincial Tourism Officer Cheryl Decena. Bahagi ng programa ang pagbisita sa Heritage District ng Angeles kung saan makikita ang Pamintuan Mansion at Holy Rosary Parish. Nagtungo rin sila sa Museo ng Angeles na nagbigay ng pagkakataon sa mga panauhin na masilayan ng mayamang kasaysayan at kultura ng Kapampangan. Itinampok din ang isang interactive cooking demo sa kulinarium ng Han Foundation kung saan naranasan ng delegasyon ang pagluluto at pagtikim ng sikat na sizzling sisig. Ayon kay Lazatin, layo ng pagbisitang ito na palakasin ang ugnayan ng dalawang probinsya sa larangan ng turismo. Umaasa ang lungsod na magiging simula ito ng mas marami pang kolaborasyon at cross-provincial initiatives sa hinaharap. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pasok na sa semifinals ng Guadalajara Open si Filipina tennis star Alex Ayala. Makaraang talunin ng dalawang manlalaro mula sa USA at Italy. Makakaharap niya sa semi si Kyla Day ng USA. Naritong report. Aabante na patungong semifinals ng Guadalajara Open si Filipina tennis star Alex Ayala matapos manalo ng 2 beses sa loob lamang ng isang araw. Unang sinubok si Ayala sa matinding 3-set battle kontra kay Varvara Lepchenko ng United States pero hindi nagpadaig ang Pinay at tinapos ito sa score na 6-7, 7-6 at 6-3. Hindi pa roon nagtapos ang kanyang pagpapakitang gilas dahil agad niyang sinundan ito ng straight sets win laban kay Nicole Fossa Huergo ng Italy. Nagtapos ang kanilang laro sa score na 7-6 at 6-2 na naging dahilan para makapasok siya sa Final Four. Sa semis, makakatapat ni Ayala si Kyla Day ng USA na siya din nagpatalsik sa third seed na si Emiliana Arango ng Colombia. Isang umaatikabong laban ang dapat abangan, lalo pat si Ayala na lang ang natitirang seeded player sa torneo, bit-bit ang tsansang makaabot sa finals. Determinado ang Filipina tennis star na makuha ang kanyang kauna-unahang WTA title matapos ang runner-up finish sa Eastbourne Open nitong Hunyo. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Simula pa lang ng Burr months, ramdam na agad ang Pasko sa Pampanga. Sa Robinson Star Mills, sabay-sabay na nagningning ang makukulay na parol at ang higanteng Christmas tree biglang hudyat na pagsisimula ng pinakainaabangan na Giant Lantern Festival 2025 o Ligligan Parol. Ang detalye ihatid ni Paolo G. Santos. Pinailawan na ang higanteng Christmas tree sa Robinson Star Mills, Pampanga bilang senyales ng pagsisimula ng Giant Lantern Festival 2025 o mas kilala ng mga kabalen bilang Ligligang Parol. Taon-taong dinarayo ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng bansa at buong mundo habang libo-libo rin ng mga nanonood sa online sa live streaming ng CLTV 36 para masaksihan ang mga makulay at naglalakihan at totoong kamanghamanghang higanting parol na itinuturing na simbolo ng Pasko ng mga Fernandino. Habang sabik na ang lahat sa pagpapaningning ng mga parol na gawa ng mga Fernandino lantern makers, iginiit ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluag na hindi lang ito ang inaabangan kundi pati na rin ang disenyo ng parol na taon-taon ding isinasabit sa kahabaan ng Jasa. So Merry Christmas to each and every one of us. Pasko na po September na at itamo po Quezon City. Ready na lang po rin parol tamo na isabit o hindi pa po natin pwedeng isabit dahil meron pang paparating na bagyo. Tulad ng mga parol na naghahatid ng liwanag sa komunidad, sinabi naman ni Vice Mayor Brent Gonzales na natupad na ang pangako ng Cayabe Council na magkaisa at magsama-sama para sa mas mataas na antas ng serbisyo publiko. This is a sign of hope for our Fernandinos. This is a sign of unity na misasan metong tamo po para po kareng kapakanan, kareng kakatamo pong Fernandinos. Siguro po, as part of the legislative body, we can allot more budget, we can talk to our executive, siguro more subsidy. Masaya namang ibinahagi ni GLF 2025 Chairperson Noel Gomez na mas dumarami na ang mga kabataang lumalahok sa kompetisyon. Bilang bahagi ng pagpapanatili ng tradisyon, natututo silang gumawa ng parol at naipapasa ang kaalaman sa bagong henerasyon. Sa mga kabataan na mag-participate sila, nakayat namin sila na pupunta sa kanilang mga barangay. Tignan, para itong Giant Lantern Festival natin na yung paggawa ng parol ay lumaba pa, lalo na mapag-aralan ng mga susunod na henerasyon. Yun po ang isang laging binibigay natin na payo sa mga lantern maker natin na maibahagi sa mga kabataan yung paggawa ng parol. Samantala, 10 barangay pa rin ang muling sasabak sa Ligligang Parol ngayong taon at sa kick-off ceremony, ipinagkaloob na sa mga kalahok ang unang 400,000 pesos na subsidy ng pamahalang lungsod. Lalo po siyang lumaki natagdagan po yung budget natin. Magkano po yung nadagdag kung hindi mo matatanda? Around 6 million to 8 million.
Bilang long-time partner, naghanda rin ang Robinsons Star Mills ng mas marami pang sorpresa mula sa Christmas Bazaar hanggang sa sales and discounts. Yes, definitely po, no, when we do our programs, especially for the people of San Fernando, lagi po natin inisip kung ano po yung magpapasaya sa kanila. And not only po, no, for itong darating na kapaskuhan, but because we have the ongoing program in celebration of our 45th anniversary here at Robinsons Land. We're actually giving out for 45% off on all movies po. Hanggang September 15 po yan sa ating mga movies. So, doon po sa mga hindi pa po nakakapag-manood, even from 210 pesos po, you can now watch movies, any movies po yan at only 171. But more than po, no, during our month po, like November and December, there are also sales happening. So, abangan niyo po mga pasabang po ng Robinsons Star Mills, especially on sales and events po, nakaugnay po sa ating Giant Latin Festival. Antabayanan ang pinakainaabang tagisan ng 10 barangay sa GLF 2025 na magaganap sa December 13 sa Robinsons Star Mills. Sa bawat parol na magliliwanag, siguradong mararamdaman ang tunay na kislap at tradisyon ng Paskong Kapampangan na tiyak magbibigay ng saya at inspirasyon sa buong pamayanan. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend.